Uy, naman. Pilih Ang dami. Opo. That's nice. Todo. Sarap. Kenapa? Sarap. Sarap. Eh, naman, yaman pa kayo. Sarap itu sabi ang pang. Ay, Diyos mio. Hindi mo na kayo. Ako nga. Yan. May kulot siya. Siya yung pumulot mo nga. Yan. Pas mo ka? Oh. Ay siya. Kabalik. Oh, kamusta? Wala na. Wala na yung masakit. Thumbs up. Thumbs up. Dalawa. Wala na. Katiyawa. Ba. Magsusumba na mamamay. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At syempre, maraming salamat po sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng panibagong pagkakataong makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So without further ado mga kabalen, na ang ating pupuntahan ngayon ay ang DAU Biomechanics Wellness Center. Ayun. Muntik ko pang makalimutan. Ayan. So dito lang yan mga kabalen sa DAU area sa may Don Cornelio. At mamaya pagdating natin doon, titignan natin kung ano bang services ang kanilang mai-offer sa sambayanan. At kung sino ba tong founder at nagko-conduct ng modern hilot dito sa ating lugar sa DAU. Ayan. So antabayan nyo mga kabalen, samahan nyo ako at tayo'y palagutok. Let's go! Okay, so eto na no. Malapit na tayo. Nakikita ko na yung red pin dito sa ating Google Maps. Actually, searchable siya sa Google Maps no, kaya hindi siya mahirap hanapin. So, i-search niyo lang yung Hilot Biomechanics Wellness Center. Yung hilot, yung spelling ng heal, like yung galing, H-E-A-L. Ayan. Kaya po itong biomechanics. Ini po. Yung matuling agit, kahit ayun, so eto po mga kabalen. Itong black na gate na to, ayan. Alright mga kabalen, so nandito na tayo sa DAU Biomechanics Wellness Center. Ayan, so nakikita nyo naman bahay lang siya. At dito po niya kinokonduct yung kanyang paghihilot, modern hilot, or natatawag din nating bone setting ang kanyang ginagawa. Okay, so dito lang siya sa Don Cornelio, DAU, Mabalacat. At hindi naman siya mahirap hanapin dahil meron siyang searchable naman siya sa Google Maps at sa Waze. Ayan. So pasok na tayo at excited na ako dahil medyo nananakit na yung aking mga katawan. Ayan. Kaya best way ito to relax. Let's go! Uy, naman. Pilih Ang dami. Opo. That's nice. Todo. Sarap. Kenapa? Sarap. Sarap. Eh, naman, yaman pa kayo. Sarap itu sabi ang pang. Ay, Diyos mio. Hindi mo na kayo. Ako nga. Yan. May kulot siya. Siya yung pumulot mo nga. Ay. Yan.
snow ka? Eh. Oh. Okay siya. Kabalik. Oh, kamusta? Wala na. Wala na yung masakit. Thumbs up. Thumbs up. Dalawa. Wala na. Ang katewa. Ba. Magsusumba na tumamay. Alright, what's up Kabalen? So, nandito na tayo ngayon sa Dao Biomechanics Wellness Center. Ayan. So, dito lang yan sa Don Cornelio, Dao, Mabalacat, Pampanga. And hindi naman ako nahihirapan maghanap kasi searchable naman siya sa Waze at sa Google Maps. So, right now, eto, nandito tayo sa parang pinaka room na kung saan sila naggagawa ng mga procedures nila. Ayan. So, kasama ko po ngayon si Engineer Joseph Salonga. Siya po ang founder and head ng institution na to. Sir, hi kayo po ka rin yung Kabalentang. Magandang umaga po. Ayan, okay. So, ayan po, siya po ang mag-i-start ng ating session ngayon. And Sir Engineer, ano po ang first natin gagawin? Paupuin po natin ito dahil ito yung pinaka-neutral position pagka nakaupo kayo. Okay. Ang gagawin po natin yung upper torso alignment natin. Okay po. Okay? So, una-una, pagka halimbawa, titignan mo sa likod, sa harap, dahil nasa salamin kayo, nakikita yung harapan natin. Ngayon, pag nakikita ko kayong ganyan, makikita ko sa inyo, ang symmetry ng katawan. Pag halimbawa, hindi pantay yung balikat mo, ngayon na medyo mataas kaysa dito. Mataas to, oo nga. Napansin ko nga, Makikita natin yan. Ibig sabihin yan, may diferensya yung symmetrical proportion ng katawan natin. Ayun. Ngayon, pagka halimbawa gusto mo makita kung anong diferensya niyan, susukatan po natin. Okay. Ang pagsukat po niyan ay ganito lang. Malalaman mo, pagka sinundot mo yung isang bagay na medyo may diferensya, masakit po yan. Okay. So, expect po ko na masasaktan. Okay lang po. Sanay na po ako masaktan. Ayan. Ayun, masakit nga. Gusto na. Masakit kaping Kabalen. Mm-hmm. Atin, sabihin natin kung diferensya. Ayan siya. Ay! Naman! Ay! Good. Alas mo na. Okay. So, Ayan. one time, big time yung masakit pero may pass na nakaman after. Ang kasama po niyan, yung kanang kamay. Okay. Dahil pares po yung kamay natin, Opo. interactive po yan. Ayun. Interactive, interrelated. Hindi pwedeng isa lang aayusin mo. Kailangan dalawa lagi yan. Okay? Ito pa yung kabila. Sa kabila naman. Sinasabi mo, hindi masakit ito, pero tingnan natin. Sige. Ayan din siya. Masakit din, ano? Hindi siya masakit compare mo dun sa kaliwa. Yan. Na, pantay na yan. Oo nga, no? Oo nga, no? Oh, Pantay na yan. totoo nga ka pala, no? Siguro, kung nakikita nyo, no, i-rewind nyo yung video, makikita nyo medyo mataas tong kaliwa ko kanina. Pero ngayon, Ngayon po, ito. pantay na siya, pantay na. Oh. Ito yung basic na ginagawa namin. Pagkatapos ng sinasabi lang masakit dito, masakit sa kamay, masakit sa paa. Ang huling aayusin po natin, dahil protocol namin to, ayusin po natin yung panga. Panga. Yun yung tinatawag na TMJ, no? Engineer? Yes po. Usually TMJ. TMJ po, yan ang panggagalingan ng napakaraming sakit na usually dinadala natin sa doktor. Okay. Vertigo, migraine, palpitation, masakit ang batok, cervical spondylosis. Lahat po yan. Trigeminal, lahat po yan. Nanggagaling po sa panga. Yun. Okay. So may konektado pala ang lahat halos Yes. sa panga. Yes. Ay, galing ah. Tingnan mo yung mukha mo, hindi rin pantay yung kanan mo, mas malaki kaysa kaliwa. Ganun ba yun? Tama? Kala ko, busog lang ako. Na. Lose ulit yan. Makikita yan, malalaman mo yan. Pagka, ito, nga po kayo. Sara. Sara lang, yan. Ito yung diferensya nyo. Sakit na. Ganyan. Eh, ikaw. Actually, nasa baba. Ito. Ito taas. Ito nasa baba. So, hindi pantay. Hindi nga. Tingnan nyo mga kabalen, no? Ito dito. Ito siya. So, ito yung kanan ko medyo mababa. Itong mataas. Ay, sakit. Sakit na. Oo. Ayusin na natin, ano?
Sige po. Nga po kayo. Nga. Ayusin na po natin, baka ayusin pa na iba. Nga. Sara. Nga uli. Sara. Ay! Ano na, oh? Oh. Nga uli. Luno. Face right. Left kung may depresya kayo sa may cervical spine, ito yung mag-align sa inyo. Chest out, sir. Yuko na konti. Tayo po kayo. Tayo. Breathe. Maluwag. Mas maluwag kaysa kanina. Oo nga. Galing. Ganun yan. Ayos. Napansin ko po, engineer, no? Hindi kayo yung mga typical na, ano, mahilig magpaputok. Ay, It doesn't matter. okay. Hindi po yun yung way of, ano nyo, no? Hindi. Practice. Okay. Pero effective, in fairness po, you know, gumaan yung Pati yung paghinga mo maluwag. Tapos yung nawala yung parang stiffness nung aking shoulder. No. Ayun, tsaka nga yung dito. Wala na yan, tinawa. Ang galing, no? Kagaya kanina, wala. Wala na. Dinidiinan nyo po ba din? Ito kanina, pag dinin mo ito, sakit. Ito wala. Kahit nakadiin na yan, wala. O, nawala nga po, mga kabalin. Ang galing. Magic! Okay. Magic, it's alignment lang. Opo, it's alignment, hindi magic. Tama lang. Okay, so this time naman mga kabalen, no? Papaupuin tayo dito at i-stretch nila tayo para mas maging maalwan yung dito natin sa sa mga sa baywang, sa paa. So ano po ang tawag dito, sir? Align lang po natin yung ating buto at saka mga ligaments kung may hila o may tension. Aayusin po natin yan sa pamamagitan ng pagmamanipulate po sa tuhod. Okay. Pero napansin ko po, no? Nakaupo. Kahit yung mga naunang customers nyo, nakaupo. Opo. Usually yung mga iba ginagawa nila, nakahiga, nakadapa. Buti ito pong ginagawa nyo ay nakaupo. Kakaiba po ito sa akin ngayon eh. Opo. Iba po siya katulad, hindi siya katulad ng chiropractic. Ito po kasi, may angle po kasi na Na kailangan ganun kailangan. ang posisyon. right angle po po. Right angle. And then may degrees po ang pag-angat ng paa. Okay. Para maayos po yung mga sumasakit sa likod, balakang. Okay. ganun po. So yun po yung kailangan nila na angle or position ng body mo para ma-perform yung kanilang way of alignment. Ayun, ang galing. Yung right angle po is 90 degrees na naka-stretch po yung legs. And then we lift po yung tuhod for about 30 degrees. Ayun, Right okay. angle po. Ayun, okay. So sige po, tirahin na natin. Baka simulan na tirahin natin. pa na iba. Sige po. Okay. Sige po. Dito po yung hawak, dalawang kamay. Okay, so Hawak po dito. hindi po ako masyadong stretch kaya masakit po yan. Opo. Basta relax lang po. Ay naman. Yan po, ganyan po kinokorek yung mga misalignment sa likod. Ito po, diretso siya sa spine. Lumbar, sa Coccyx. coccyx. So, mga kabalen, masakit siya, no? Meron siyang konting pain. Kung lalo na kung hindi ka stretched. Pero, nakita naman natin doon sa mga kanina nating customer, talagang na ano sila, talagang gumaan yung pakiramdam after. So, pagkatapos po dun sa kabila, dito naman next para pantay, no? Para pantay po siya. Hawak po dito sir, para may... Ay, Yan. so, masakit po talaga, no, mga kabalen, no? Pero pagkatapos naman nito, talagang ginahawa ang makukuha mo. Last na lang Konti po. na lang. Relax mo lang. Hindi po. Nakanya na po. Uy! Woo! Pagtayo po natin, pag nakapagpahinga na, tatayo, and then unat muna yung likod. Yan.
Uy. And then, lakad lang po. Angat ng konti yung tuhod. Parang Then pagbalik po, Parang nagmamarcha. yes, parang magmamarsya lang. Then pagbalik, kahit in-normal walk niya na, any speed will do. Ayun, uy. Uy! Galing! In fairness yun nga, sabi ko nga medyo masakit siya sa una. Yung, siyempre, yung mismong stretch, no? Pero after naman, ang gaan ng pakiramdam. So, ano po, wala pong eme talagang totoo. Masarap talaga sa pakiramdam, magaan. Okay, good morning mga kabalen. So ito na, natapos na po tayong magpa-treatment or magpa-hilot, ang tawag nga nila, modern hilot dito sa Dao Biomechanics Wellness Center. Ayan, at makakasama natin ngayon si Engineer Joseph Salonga at ang kanya pong anak na napakagaling din na sumusunod sa kanyang yapak na si Tots Salonga. Ayan. Sir, napansin ko, no, hindi naman sa talaga, hindi naman sa parang nag-fake ako, pero masakit yung procedure sa una. Opo. And then after nun, ang ginhawa ng mararamdaman mo parang ang gaan. So, ganun po ba talaga? Opo, pagka ginagawa po namin yung procedure, nararamdaman din po namin na nagbabalik na yung mga nerves na na-disalign. Ayun. So, alam na po namin na okay na. Ayun. Pagka pinatayo na po namin. Oo, ayun. So meron siyang konting pain while doing the procedure. Pero ang in-exchange naman, no, talagang yun yung ginhawang mararamdaman mo. And pangmatagalan po ito, no? Opo. Yun ang importante doon, mga kabalen. Okay, now, alamin naman natin kung ano ba? Kasi di ba, Dao Biomechanics Wellness Center. Ano ba tong biomechanics? Medyo bago to sa pandinig ko eh. Kasi madalas ko narinig, bone setting, modern hilot, chiropractic. Eto, bago to. Biomechanics. Engineer, gusto niyo po bang i-explain? Yes, ito yung mga parte ng katawan ng tao. O sabihin natin, kahit na ano pa, magkakasama po yung mga muscle, tendon, related or kung ano-ano pa. Oo. To achieve movement lang yan. They work together for one particular objective, movement. Ayun. Okay. So, actually mga kabalen, bago po ako nagpunta dito, no, ginugel ko na yung biomechanics. So, ang nakita ko doon is parang it's a study of muscle and skeletal system at yung paano yung functionality ng kanilang galaw. And kung ano yung magiging effect dun sa impact na gagawin mo. Kaya kabisado po nila kung saan yung masakit, tsaka saan titirahin yung part na masakit. Yes. Yun, ganun po ang biomechanics. Importante po kasi yun dahil unang-una, hindi po basa-basa hawakan yan. Susukatan po natin yan, specifically yung particular area nun na dapat na i-disable mo yung particular muscle para hindi lumaban. Ayun. Otherwise, pag halimbawa, hindi pinindot yan, laban ng kamay mo, walang mangyayari doon. Kaya you have to disable one particular muscle para ma-achieve mo yung movement na kailangan. Ayun. Sige, ganun pala. So, ano siya? May scientific basis po siya. Hindi siya parang theory lang or whatsoever. Pero talagang scientific based itong biomechanics. Tama po. Okay. Sir, if you would like to share po, saan niyo po galing itong knowledge niyo na to ng pang modern hilot or biomechanics na ngayon po ay ipinapasa niyo na sa mga anak? Kung natatandaan po ninyo, may mga magagaling na mga ngihilot nung unang panahon. Other than that, you just observe. Opo. Pero pag halimbawa tinamaan ka, yung curiosity mo nandoon. Okay. Ngayon, doon mag-uusbong yung interest mo kung paano mo gagawin na mas magaling, mas mabuti, at saka mas maiksing oras ang paggawa mo rito. If you could prove na maganda yon, you have to develop it. Ganun po yan. So kasi po kayo itong nag-founder and talagang Yes, nag-develop nitong biomechanics treatment na to, or healing Yes. treatment. Yes. So yun po, in addition po, dahil medyo may edad na po si Daddy, ang gusto niya po yung legacy is tuloy-tuloy. Opo. Tuloy-tuloy po siya, hindi siya ma-stop. Ngayon po, yung anak ko, nakikita ko yung bunso kong anak, nakikita ko na
siya yung susunod na. Uy, interesting. Meron na siya. Kahit magti-3 pa lang siya, nakikita ko na. Kasi ang lalaki nung parang lolo niya, yung kamay. Oo. Malalaki. Tsaka malaki yung mga buto niya. So, siya yung makikita ko. Kaya niyang bumuhat ng mga... Tsaka itong ginawa ni Daddy na to is one of one sa buong mundo. Uy, 1 of 1 ha? Wala na pong iba. 1 of 1 mga kabalen. Siya lang. Siya lang ang Okay. isang gumagawa nito. Okay. Yun yung pinakamaganda na naisip ni Daddy na paano i-manipulate ang mga injuries, paano pagalingin or i-manipulate yung mga nerves, ligaments. Then, pinasa niya po sa amin dahil nga po ano na siya, yung pa-retired na din dahil nasa 70 na si Daddy. Medyo nakakaramdam na siya ng pagod dahil kailangan po ng puwersa dito eh. Opo. Puwersa, lalo na iba-iba yung weight ng katawan ng tao. So yun po, plano niya po is magtuloy-tuloy itong legacy na to hanggang sa mga apo niya. Ayun. Okay, so yun pala mga kabalen, no? Grabe! 1:1 itong na-develop na ano to. Kung ibig sabihin, nag-iisa lang siya sa mundo na gumagawa nito. And hindi natin alam na may ganito pala sa Pilipinas. At sa Pilipinas nag-umpisa. Apo. Ayan. So, actually nagpasyal ako dito sa mga sa office nila, tinignan ko yung mga pictures, yung mga naka-poster nila, and nakita ko may mga iba't ibang mga personality na minamasahe itong si engineer. So, isa na diyan, nung nagpunta siya ng Brazil, si Brother Eli Soriano pala, siya yung parang personal na ano niya, na taga-hilo o taga-masahe, no? And then currently dito sa Pilipinas, si Kuya Daniel Rason naman ang kanyang pinupuntahan para i-align, di ba? Ayun. So ayan. Sir Engineer, Sir Tots, invite niyo naman po yung mga followers natin. Magpunta po dito. At paano ba ang, kumbaga may fee po ba? Paano makapunta dito? Apo. And yung mga office hours nyo? Apo. Ang office hours po ng DAO Biomechanics Wellness Center is every Tuesday, Wednesday, Saturday. Ang time po ng office namin is 8 to 3 p.m. Yun po. Tapos meron din po kaming branch sa Nueva Ecija. Ako naman po ang nandun para po kung saan po mas convenient yung tao, kung taga Nueva Ecija po sila, sa akin na lang din po sila magpupunta para makatipid po sila sa pamasahe, sa biyahe. Nag-home service ka rin? Home service po, appointment po. Ayun. Yun po. Pagka po may tumawag sa akin, home service po around Nueva Ecija, ako na po pupunta. Pero sure, baka naman mahal itong service mo. Kasi one out of one po in the world. Opo, binis din po yung payment namin sa ngayon, Current rate. Opo, current rate, which is 1.5 po, from head to toe. Ayun, so 1.5 from head to toe na. So talagang general treatment siya. Opo. Ayun, okay. And then, may nakukuha po kami na mga clients na isang session lang talaga. Ayun. Yun po kasi ang sinabi sa akin ni Daddy, hanggat maaari, One session. kuhanin mo ng one session. Ayun. So hindi siya recurring na per session na kanilang ginagawa. So they make it sure na one session lang, okay ka na, gamot ka na. Okay, ang galing. Okay. So, sige po, maraming salamat, no? Talagang gumaan po yung pakiramdam namin, talo na ako, no? So, ayun, mga kabalen, so kung may mga masasakit kayong nararamdaman sa mga kasukasuan nyo, mga buto, disalignment, pasya lang po kayo dito sa DAO Biomechanics and Wellness Center. Ayan. Okay, so dito lang yan sa Don Cornelio DAO sa Mabalacat, Pampanga. And I'm sure talagang matutulungan nila kayo. Okay? So, hanggang dito na lang po muna mga kabalen. And sa mga sumabaybay, maraming salamat po. And once again, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Goodbye.